Hello guys. Kumusta kayo? Sana ay nasa mabuti tayong lahat lalo na sa panahon ng ina pandemic. At muli narito muli tayo mga lovers, mga kanyubi. Kasama muli natin si Ghost para magbigay na naman mga impormasyon na kung saan tayong lahat ay makikinabang bilang mga dog lovers at mga newbie. Okay, so what's up guys? Ah, uh, isa na namang concern ng ating uh, pag-uusapan sa ating video ngayon. Yun ay tungkol sa mga nakikita natin sa social media na concern ng marami o kadalasang itinatanong ng ating mga kaya newbie, mga kaduglovers. Yan po ay yung tungkol sa kanila mga papi. Nakikita natin sa mga post, palagi nilang tinatanong kung ah, purebred ba ang aking Belgian malinwa. Magpo-post sila, ilalagay nila, pa-idol po mga, ah, pa-idol po mga idol o mga master, purebred po ba ang aking BM. paki pakit kilatis naman po kung pure ang aking nabiling BM o bigay po ito sa akin ng ang kaibigan, itatanong ko lang po kung purebred sila. Okay, so yan ay mga concern ng marami nating mga kaduglabers at mga kanyubi. Bigay tayo ng ilang mga informasyon, kapag panganabang ng mga informasyon na pwedeng maging basihan. Okay, walang well, una po, uh, mga kaduglabers, mga kanyubi, is napakahirap pong sabihin kung ang isang Belgian Malinois ay purebred o hindi purebred o crossbred sa pamamagitan lamang ng pagpapakita ng pictures. Kasi yun ang madalas nating na-encounter o nakikita sa mga social media. ipopost yung kanilang papi yung picture ng kanilang papi at ang kanilang concern ay kung ito ba ay purebred. So, hindi po yun madali. Hindi natin basta masasabi kahit sino kung ang isang uh, Belgian Malinois ay purebred ba o hindi. Sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa picture. So... Unang-una, kasi para masabi po natin na pure ang ating mga dog, mga Belgian Malinois, ito ay matitiyak lang natin sa pamamagitan po ng DNA o DNA test o po mga kaduglarbers. which is parang hindi siya, uh, hindi siya madali para sa karamihan sa mga atin, ang pagpapa-DNA test. So, bagaman ganun, mga kadog mga kanyubi, sa ating video ito ay magbibigay tayo ng ilang mga pagkakakinanlan sa physical appearance at sa karakteristik ng ating mga BM, natutulong sa atin na makadeside o magka-idea kung pure, talaga bang pure ang ating mga BM o hindi. Pero syempre, hindi natin 100% na masasabi, kagaya ng binanggit natin kanina, sa ganun lamang sa pagtingin na sa picture, kahit po personal, kung pure ba o hindi ang ating mga Belgian Malinois. Ang dahilan isa sapagkat kahit po ang ating mga Belgian Malinois ay ma-cross sa ibang Uh, breed ng aso. Kung minsan, naglalabas sila ng mga puppy na kung ang babasihan natin ay physical appearance, ay mukha silang pure. Okay, so kagaya ng binanggit natin kanina, hindi ganun kadali na ma-identify ang ating mga dog sa pamamagitan ng pagtingin lamang sa kanilang physical appearance. So, higit pa ang kailangan. At yamang hindi naman posible para sa atin ang DNA test sa karamihan sa atin. Uh, ating nga pag-usapan yung ilang mga mga remarks o mga sa physical appearance nating na pagbabasihan sa impurities o impurities ng ating mga puppy. Okay. Unahin natin yung uh, standard, no? Okay. So, una sa physical appearance. Ang mga Belgian Malinois ayon po sa si standard ng iba't ibang organization sa dog breeding o sa dog uh, sa mga sports ng dog at mga uh, competition. Ang Belgian Malinois, mga pure Belgian Malinois, ay mayroon pong standard lang na height, which is 24 nga po sa, may, sa female at 26 sa, sa male. At uh, ayon sa height na po na binibigay ng mga ganong mga nagsiset ng standard, dapat po yung haba na po ng body ng ating Belgian Malinois is equal sa haba dito, sa taas dito. So, square dog dapat ang mga pure na Belgian Malinois. So, sa female... Minsan, medyo mahaba po yung katawa niya kaysa dito sa paamas mas mahaba ang katawa niya. Is normal lang po yun. Pangalawa, sa physical appearance po, ang mga Belgian Malinois, kadalasan na, kadala sana, lalo na yung uh, mga galing po doon sa Belgium, ay mayroong black overlay. Oh, nakapansin ninyo to Sable siya po, pero may, mayroong mga black, parang may nakapatong na black. At normal din po sa mga Belgian Malinois, mga purebred na meron silang black sa kanilang paa, sa kanilang apat na paa. At uh, gayon din sa kanilang tenga. Ang tenga po ng mga Belgian Malinois ay dapat nakatayo. No triangular in size, in shape. At meron silang flat. Flat na forehead. Ito ang noo nila. At ang isa pa na talaga po makikita natin, mga kaduglar mga kanyubis sa mga palatandaan sa appearance, yung kanila pong mga mata. Da, ang mga mata po ng Belgian Malinois ay almond shape. At dark brown o chocolate brown ang kulay. Meron po tayong nakitang nag-post na tinatanong o sinasabi niyang Belgian Malinois yung kanyang aso at ang kulay daw ay blue. So, balit pati ang kanyang mata ay blue. So, 100% po na hindi yung Belgian Malinois. At ang isa pa po na appearance na makikita sabi physical appearance ang mababasihan, ang dibdib po ng mga Belgian Malinois ay malalim. No, meron silang palalim. Hindi ito naka, nakalitaw na malapad na kagaya ng mga pitbull o iba pang mga dogs. So, isa po yun, ano po. At syempre, ang mga Belgian Malinois ay merong mask. Meron silang black mask. Okay lang kahit sa dulo lang. Okay lang kahit hindi full, blast, full black mask. Pero hindi po pwede na ang Belgian Malinois ay walang kaitim-itim dito sa kanilang muso. Yun ang isang pagkakakilanlan lang nila. Okay. At may, may kinalaman naman din po mga dog lovers doon sa kanilang coat o balahibo hindi po malago ang balahibo ng mga Belgian Malinois. Nakagaya ng mga terborin. Dapat ganito lang siya. May black overlay. At ang buntot po nila ay bushy ng konti. Hindi kagaya ng mga buntot ng mga pitbull na halos walang balahibo. Hindi po ganon. Yung ating mga palatandaan ngayon. Ang tanong ay kapag may mga white markings ba ang ating mga Belgian Malinois ay hindi na ito purebred. Ang sagot po ay hindi. Normal po sa mga Belgian Malinois ang magkaroon ng mga white markings. Although sinasabi ng marami dahil nga po mayroong nag-set ng standard sa mga competition, mga mga dog show na ito lang ay uh, nagiging fault upang hindi sila maging qualified sa ganung mga competition pero uh, as long as po ng ating mga Belgian Malinois ay dito lang mga may marking sa dibdib, normal po 'yon sa dulo po ng paa, sa dulo po ng buntot. Normal lang po 'yon. Hindi lang pwede na ang Belgian Malinois ay magkaroon ng white spot sa kanyang katawan. Malamang hindi na po yun Belgian. So, tanong pa para sa ating mga kanyubi. Uh, ah, naiiwala ba ng ganung mga white mark mga pole mark na sinasabi ng iba? Ang mga karakteristik o katangian natin mga Belgian, hindi naman. Kahit pa siya ay mayroong mga white markings, as long as na taglay niya, yung temperament, yung nerve ng isang mahusay na working dog, hindi po ito nagiging isyo tandaan na ang mga pulis at military working dogs na ginagamit po sa pagsiservisyo ay hindi nagbe-base sa ganong physical appearance. Kung naalala nyo sa ating na future na video, sa uh, nakarang upload natin, ang Belgian Malinois na si Conan. Si Conan mayroong napakalaking white mark. Lumalagpas pa nga sa sinasabi nilang standard. Okay, kagaya ng uh, ating na-future na video sa nakarang nating in-upload si Conan, na isang bayani o hero na Belgian Malinois. Kung napansin nyo si Conan, ay mayroong napakalaking white mark dito sa kanyang chest na umabot pa nga sa kanyang dibdib -dib, na sinasabi ng mga ilang mga nagbibraid, ito ay fault kapag umabot na sa si dibdib. So, makikita natin doon na yun pong mga white markings ng ating mga Belgian Malinois ay hindi nakaka sa kanilang sa kanilang skill, sa kanilang karakteristik. Kasi, kung hindi mahusay ang nerve at drive ni Kukunan, malamang hindi po siya napili upang gamitin at naging bayani pa nga, naging sikat at uh, nabigyan parangal ni uh, President Donald Trump. So, malinaw, para sa atin, mga kanyubi na yung mga white markings, ay hindi po pwedeng maging basihan na ang ating mga Belgian Malinois ay pure o hindi pure o mahina silang klase, hindi sila mahusay, wala po yung kinalaman sa kanilang uh, kakayahan. Sa katunayan, sa military at police work, na mga tinatawag na working malinwa eh hindi po 'yun ang kailangan pinagbabatayan as long as na maganda ang prey drive maganda ang kanilang nerve at uh, trainable sila ginagamit po ito upang gamitin sa serbisyo so ang isa pa mga kaduglarvers na pwede nating uh, mabasihan ano po agay ng ating binanggit na ilan ha uh, yung kanilang karakteristik o temperament ang isang Belgian Malinois, siguro alam niyo mga sheepdog sila, mga herding dog. Ay uh, merong mga pantanging ugali na makikita sa mga aso na ginagamit bilang mga sheepdog o pang herdings Ang isa sa kanila ay ang mga Belgian na merong napakahusay na stamina. Palibhasa sila nga ay uh, mga sheepdog at kahit pa hindi na sila ginagamit ngayon bilang mga herding dog, taglay pa rin nila ang ng iyon. So hindi sila madaling mapagod gaya ng mga uh, Labrador. At uh, meron silang ugali ano mga kudug Napatunayan ko yan. Siguro hindi nyo makikita yan kapag kayo nasa mga city kung saan ang lugar nyo ilimitado lamang space. Doon sa aking isa sa nanay ni Ghost na si Jenna ay uh, meron siyang ugali. Nung nakalabas siya sa isang malawak na field na gaya po nito, napansin ko na hindi siya tumakbo ng dire-diretso papalayo kundi tumatakbo siya in a big circle. Tumatakbo siya paikot-ikot sa, sa napakalaking circle. At doon sa mga area na yon paulit-ulit yun lang ang dinadaanan niya. So, naisip ko na siya isang herding dog. At nasa jeans pa rin niya yung pagpapastol o pag, uh, pag uh, si shepherd ng mga tupa. Na iniikutan niya yung mga baka, mga tupa, bagaman wala siyang nakikitang ganoon. So, isa yung indikasyon, mga kadog lovers, na talagang nasa dugo ng ating mga Belgian, yung, yung pure breed, no? yung impurities na tinatawag. So, hindi nila dapat may iwala yun. Yung kanilang liksi, 'yung kanilang pagiging eleganteng kumilos, 'yung pagiging kanilang pagiging loyal, no po. Sobrang loyal, no, ng mga Belgian Malinois sa kanilang master once na na-establish natin 'yung mabuting uh, relasyon sa kanya. At uh, ang mga Belgian Malinois din po ay nakikilala dahil sa kanilang pagiging handa, no. Na 'yung pagiging uh, highly trainable, dapat ay uh, madali silang i dahil matalino nga sila. At uh, siyempre, yung isang hindi nila may wawala, yung pagiging guard dog nila na nasa dugo na nila yon Kumakahul sila sa hindi nila kilala at uh, gagaya ng isang mahusay na guard dog. Uh, normally, ginagawa niya yung gawain ng isang guard dog kahit wala pa siyang train. Kaya nga lalo pong mas maganda, kung ang gusto niya ay protection dog, eh maipatrain siya. Magkaiba po kasi yung sinasabi natin sa ating video na mahusay na guard dog at mahusay na protection dog. Pag sinabi natin guard dog, kahit walang train yan, kahit pa nga yung mga oversized, pwedeng gawing guard dog. Pero iba na po pag sinabi natin na protection dog. Okay, so, uh, pwede tayo mag-research mga kaduglovers, mga kanyubi, dun sa mga katangian, karakteristik, at ugali ng mga Belgian Malinois, para makatulong din sa atin sa ating kung tayo ipipili. Kasi napapansin nga natin na ito ang maraming concern na nakikita natin sa mga social media, sa amin pong grupo, marami kaming grupo ng Belgian Malinois dito sa Pilipinas. Palaging yun nakikita natin, Uh, mga master, bumili po ako ng Belgian ito po. Paki paki-ID po kung purebred siya. Actually, napakahirap pong sabihin kung purebred po ang isang Belgian Malinois sa video at sa picture lamang. i ko po ang aking experience uh, tungkol dyan kung bakit ko nasabing mahirap. Ako ay nakakita dito po sa Santa Rosa po mismo ng isang Belgian, yung lalaki, yung sire at uh, aspin po yung yung female. Pero yung female po ay malaki. Siguro nasa mga 20 to 22 inches. Malaki din siya kahit uh, aspin siya. Ang kulay niya ay sable. Oh, o, Light brown. Ngayon, na-breed po yon ng may-ari. <coughs> at nanganak nang walong papis. Kung makikita po yun, yung mga kanyubi, mga kadog lovers, yung, yung liters ng aspin at Belgian, talagang mukhang pure po sila. Ang kulay nila, full black mask, may dark overlay, may black overlay, at malalaki din sila tinanong ko siya kung uh, ibibinta niya yon At ibininta nga niya yun sa halagang 6,000 per puppy. Uh, hindi ko lang siya tanong kung sinabi ba niya o alam ba nung bumili na yung nabili nila ay pure o crossbred lamang. So, kung kayo po ang titingin doon sa papi, mahihirapan din kayo makilates kung ito ay pure hindi kasi taglay din niya yung mga katangian at physical na itsura ng isang dog Hindi ko lang napansin kung meron din siyang almond shape na mata, kung brown ang mata niya, kung malapad yung flat yung kanyang forehead, yung mga details hindi ko po yun nakita. Pero kung doon sa physical, sa balahibo, sa kulay, mayroon din siyang black socks, may black mask din siya, nakatayo din ang tenga niya, talagang mukha po siyang Belgian. So yun ang dahilan kung bakit uh, dapat na maging aware din tayo, maganda na yung may kaalaman kahit konti, makapag-research tayo. Lalo na kapipili tayo ng ating mga Belgian Malinois. Huwag po tayong umasa sa mga picture lang. Lagi nating sinasabi, kung bibili po tayo ng puppy ng Belgian Malinois at meron tayong doubt, huwag po tayong umasa sa picture lamang, sa video, mas maganda. I-kinal visit po natin ating puntahan personally. Tingnan yung dam, yung sire, kung kaya pa nating alamin yung uh, yung history ng mga magulang ay mas maganda. At makita natin kung sila ba ay talagang uh, uh, mayroong katangian o physical na mga science na talaga sila ay mga pure purebred although hindi po talaga natin masisiguro yan kasi nga sa gano'ng mga kaso may mga nagbreedate na cross at to mga mga na cross na ito ay oh nakalulungkot sabihin nalagyan din ng papel na i-register din sa PCCI dahil nga sa mga tinatawag nating mga irresponsible breeders at nag naglabas din ng mga litters at nabili natin hindi po tayo nakaka-sure mas Kagaya ng sinasabi natin, DNA test lang po ang makakatiyak na 100% kung pirong ang ating Belgian malinwa. Okay, so yun nga mga kadog mga kanyubi, dapat tayo maging mapanuri kung kinakailangan gumawa tayo ng research at uh, personal na mag-visit, mag-kennel visit, tingnan mabuti ang appearance at pagtanong tayo, alamin yung history ng mga ng aso na ating binibili at uh, makita natin, mas maganda makita natin ang mga parents. No? Ah okay lang 'yon, na tayo magtanong. Sa gusto nating malaman kasi karapatan natin 'yon bilang mga mag adapt 'o bibili ng papi. So kasi 'yung ibang mga breeders nagagalit kapag maraming tanong. Hindi po, huwag kayong maniwala doon. Itanong natin 'yung gusto nating itanong upang kahit paano ay uh, magkaroon tayo ng peace of mind ng nabili natin ay hindi man 100% eh talagang nagtataglay ng mga katangian ng isang Belgian Malinois. Hanggang dyan lamang, maraming salamat sa inyo mga ka, ka mga kaduglarbers. Sana po ay nakakuha ulit tayo ng mga puntos, mga tips na magagamit natin sa pagkuha o kaya sa habang nag-aalaga tayo ng ating mga papi ang Belgian Malinois. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. sana wag po natin kalimutang mag-likes, mag-subscribe at pakihit na rin po ng notification bell upang sa susunod nating upload ay uh, ma-notify po kayo at uh, maka- uh, makinabang tayo sa ating mga i-upload na video. Maraming maraming salamat. Thank you so much.